Dagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro yan kan KBP, ang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 4:11 nin pagkahapon. Hala, sige, diretso sana kita. Maray na hapon giraray sa Indogabo sa pangaran po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang DCGB AM asin ng 97.1 OK FM. Si Ma'am Brenda Bayono Luxin, si Sir Nonoy Luxin, si Sir EVPSM Glenn J. Barcelon, VP Henry, and Dimar. Ang news team, si Chief Jimmy Pading Jim, kumpadring Al Pading Jomar, si Joshua, si Karen, medyo, get well soon na, Karen and Nicole, Karen and Angel. Sa Manibela, laban ng laban, buhay na buhay. Henry Mata. Sandali, on air ba yung kwangko, yung pagparati off air? On air ka subagay. Garit turog. Sa pangarap po kan men and women, kan PBN Broadcasting Network Incorporated, sandali, Chief Tech Maritabi, Tata Bonjing, wala, day bali, na kung kaya, day na nagpupula, na nga naanagunin ka doon. On air kita, yun na mo monitor ko, madigda na po. Siyempre, sa pangaran kang Samuyang Newsroom, News Direct Mar. And then si Madam Chaleron, Jen Matthew Balyaran, Jimos Barrios, Nicole Ann Gloriani. Buhay na buhay, nagmomonitor, nagsusurumada. Sa technical control sa pangaran ni Chief Tech Ramir, yung kapartner ko ngunyan, siyempre Padignal Baldo, si Tata Names Flora, si June Napolis. Sa IT yaon dyan, Jerome Nico Martinez. Duman sa 97.1 OKFM sa pangaran po ni SM Sugar Asukar, Josa Casey. Sa pangaran man tabi kan pag-iribata pa dyan, Dalogdog Jason, Kapa Morgan, and siyempre si Don Emilionario, Tata Adrian Rivera, Tata Romar Millena, Dan Day Melgar. Sa admin niya on dyan, Madam Shi, asin si Madam Muriel. Ako man po, natata, ay nag-hain na sunag tamili purawas na subagyo, wara na. Ako po si Pio Fernandez, ang magiging kasabay nindo sundo alas 6 nin pagkabanggi. Ang number ko tabi 0942-670-1195, 0942-670-1195, and 0966-0730-115. Kumusta? Nagkibrada ang boses? At nang ay namumundoon wara na sunagdadar harain na kamo kasubago kadakol ngunyan darain na naman o igwa lamang tabi Legaspi Albay Daraga manlaylay na parte po kan Bicol. Pwede man kamo sa messenger account ko, yaon dyan nag-chat na gani si Senyor Jason Gomez Puyo El Haciendero de Segundo. Sabi digdi, thank you DZGB for your service to the Bicolanos. Mantinado pa po ang boses, sabi ni Sir Jason Gomez Puyo.
Morning. Yan, guaman saro si Jason. Okay na yan, tata. Jerome, idiretso ta na ini sundala sa yaon na si kunya, si Jason, nag-antabay na. Taod-taod tapi patutukang ko na duman na sa pag-asa what's happening now, kamugtakan kan panahon, kasubago, so major information po na ilinuwas kahuro ni ND Mar so pag-asa kasubago is lalong nagdakula so bagyo Tata Jerome. Kaya yun kung rumdum tabi ini do so piga para istoryahan ta kasubago, pag nag-onboard kita, mahahaloy-haloy so pagluya tadakulaon sulawas. Mas lalo pang nagdakula sulawas. Marius, kan bagyo. Ay nako. O sige tabi, dai bale. Si kumpadring Al Armario, aramon ta daw muna dyan sa saya mana location. Kumpadring Al, anong nangyayari tabi pade? Location ko tabi pade, digdi sa sitio Kapantaran, saan Barangay Imalnon. On action ang mga taga DPWH sa clearing operation. Aber daw. At dahil ko digdig natumbang poste kan alay ko naputol. So still post kan alay ko naputol digdi sa tangod kan harong ni kagawad ang so first name mo tabi Cesar de los Santos kan Barangay Imalnon. Kagawad naputol sa poste digdi sa tangod mo tabi ano ang sitwasyon paki-describe tabi sa mga taga-sabay sa kanyang live pinatang kagawad. Kung ako kayang pagtupog ng parot, natumba kaya sa kahoy digdi na kulaon, kuminumpayag digdi sa linya kang kuryente kang aliko. Ang nangyari, gari na butong siya, napalod, kaya ano sa tinampugabos. Kaya naputol. So, buminalandra, so wire. At maginibong na tinampo. Kaya not possible ko yan ining sa indotabing sityo. Yes po. Dako lang bagay ini bagaan na nagi ang mga kaya gagawa gigibuhan ko si Pagi. Nakiuron kami sa DPWH na kumapapwede ako dan dumaan tangani makalusot lamang sa mga sadit na behikulo. Mamanting lamang ining wire para maintras na dahil paso aleko. Mahagat kami kami respond ng aleko. Tanganing mahali po yung nasa tangod na tapat pagbanggi dahil mandaram ta walang signboard bago kayo madisplido. Sige. So apo ang ganatabi direkta na leko baka lamang natabay. Sandali, kumpadring Al. Lang na dapat ka-respond dito sabi po ang aleko dapat kung may madisplido. Grabing wire na kaya palang tinampo. Dara ko lang pati so secondary line ni primary. Primary ini pa ko kay ni top wire. Kakulaon talaga tabi na ng mga linya sa taas. Anyway, kasi bago sabi kagawa, nasabat ko si Mayor Siam Ismail, tamapasiring ko ta sila sa Mariis, yung nga nakagilig sa area mo. Sabi ni Mayor, siya na mismo ang maapod sa Aleko para makatabang digdi sa clearing team, sabi kagawa. Ito. Kaya alam ko nila, ba't kaya ako makarespond dito lutinda? Kaya mo na ang DPWH, pwede man makatabang na yun, may bottle nila so makagilid lang yung wire. Kaya naman mga pigano milang kung may madiskito kayang mga delikado talaga. Nagbabamabiyahero. Opo. Sige, sabi kagawad, tamat na maray. Okay. Si kagawad Cesar de los Santos, sabi digdi sa sitio Kapantaran, yung nagadi sa tangod kan harong niya, na naputol na yung poste kan aleko. So, pilit ako sa mga taga Sitio Kapantaran kan Imalnod. Okay, yaon na dyan sa team ni D.E. Bong Azutea. Yes, on action talaga. May daradara sindang bakho, may chinso, may mga backup ang clearing team, at talagang bigyan nindang mag-clear ining highway at importanteng maray sa mga motorista. Ngunyan para men traffic banting na ninda sa kaning makalusot at least sa mga naradita behikulo, motor, tricycle, hindi na nila makalusot. Pero sa dalang behikulo, negative pa. Nakabalandra ng gad so darakulaon na wire kan aleko secondary line yata ini so madiretso na nakabanti na naman sa clearing team kan DPWH mapasiring naman sa may sentro na Kanimalnon para hilingon ang sitwasyon kasi may mga reported patabi kay Mayor Siam Pade na may mga natumba pang kahoy especially dyan sa may area kan Barangay Bariis. So ang kaipuhan na sana talaga kumpadre, ang kaipuhan na sana
Albay Electric Cooperative. Aleco. Ano? Okay, Alay ko sige. tabi, tanganing magkaharali ining wire, mako delikado sa mga motor. Delikadohon talaga ini bata so naputol na poste uri nang sa tao kan tinampo. Mhm. Kung dahil kabisado ang lugar, baka talaga may madiskwento digdi. Sige, makontak kita sa Aleco, tanganing matabangan ta, paapuera ka itong asigurasyon man ni Alkalde Kunyan, Alkalde Mayor. Isyam, Opo, na napunan niya sa Ismael, Aleco. napunan niya sa Aleco. Sige. Opo, sige sabi pa dito, masabay ako digdi sa clearing team, tanganing mailing taman. Mm-mm. Ang aktual na sitwasyon dyan sa Orinotang Patabi, digdi sa may sentro kan Imalnon. Roger. Okay, on action, alarmado tabi. Thank you. Thank you so much, kumpadreng Al. Uyan na po, tabi an sa muyang team, ang news team, naglalaog na po duman sa phase na nag-iisi kan mga mayor na kalye kung iyan po passable. So mga mayor na kalye tabi sa abot man kan sa muyang makakaya ang team kang DCGB News. Yun na po yan ang phase kan sa muyang coverage ngunyan. Sandali, naka-standby si Joshua. Duman siya sa Pag-asa ba? Pakihapot kung sa Pag-asa ta, iinutunta siya, ididispes si Pading Jomar, buda si Pading Jimmy. Ta kung sa Pag-asa si Joshua, inutunta siya, tabi taiguaning bulletin ata, o kung sa bagay alas 5 pa man yun kung yung Pag-asa ba yan, o hindi. Yung alas 5, taon-taon na ito, yun na lang ang halatong tatabi, yung 5 p.m. na bulletin. Yan. Sige, si Pading Jomar muna, Okay ba yung linya ni Pading Jomar? Kindly check yung linya ni Pading Jomar duman sa First District. Sige. Premier Distrito muna kita kay kumpadreng Jomar Nabian. Pading Jomar, marhay na hapon, location and what's happening? Salamat, Pating Pio. Digdi ang na-check ko pa sa nadigding lugar na passable is from Bakakay to Tabaco. Passable ini ngunyan. Uminatrasugarin ako, kuminusugon sa parot. Nagduon na naman. Oo, di kasubago, nakipag-coordinate ako sa MDR mo kang Bakakay, na kumpirmar ta na passable sa Bakakay Sentro to Malilipot. Mm-mm. Pag-abot sa Malilipot kaya, medyo may problema man kasubago, may natumbang kahoy digdi sa barangay sa San Jose. So, naklear na ito kang grupo ni Mr. Magdaong, ang MDR Remo. And kinumpirmar man sa tuya ni Mr. Jel Mulato na from Malilipot to Sentro kan Tabaco, at least duman sa Siga Memorial District Hospital, Clarado. Dahil ininot na rin dito, kung may mga emergency, itutulos ang riniparo ninda para makadara sa hospital. So, binalo ko naman, nagpasiring na ako duman sa parteng from Sentro ka Malilipot, nagpasiring ako sa partikan Santa Teresa. Ang naagihan niya to, mga nakalaylay man sa ng mga wire, pero kada nakalaylay na wire, yung itong sa internet. So, sa radito nung baga, yes. may saro ng suminabit na nakamotor duman. Naku. Inakudiran man kang MDR mo kad Malilipot sa tinawang ki first aid, pero minor man sana sa tama niya. So itong wire na itong nakalaylay, nakalatag na lugod, ilinatag na, tangani na dahil na maka-aksidente. May nag-aragi ng mga bus. Ang on the way na ako pabalik, pasiring sa Tabaco, kundi pag-abot digdi sa open area, sa Tugawe, makusugon sa Paros, may buminadol nga sa kuyang bihikulo. Luminagabog sa naso likod dahil ko siguro sa nga iyon na tinalbo. So, what I did is nag-atras ng una ko. Sabi ko, paanong tanga ini? Parula po ko ini. Iyo. Makusog pa talaga pa ang paburubugso. May natrangkilo. Pag mo, okay na, tatod bila kang bibirahong kimakusog na Paros. Delikado pa. Di kung kumpadreng Jomar, Kung ko na sana pa Pading Jomar? Yes, pade. O di, ang inabot mo nang ganyan na passable na main road, buday itong sunalaog ng Makalye is from anong point to your present Sentro point? kan Bakakay, sundo sa Tabaco hanggang sa Siga Memorial District Hospital. Clarado yan. Sentro Bakakay, sundo Sentro kan Tabaco, sundo Siga Memorial District Hospital, Clarado. Confirmed na yan. Confirmado ng Clarado yan. Correct. And gibong ko nang ulang ganyan para may trans ma-coordinate ng unalang lugod ako dahil ako mapirit na ako mismo ang pumasiring tuman. Ma-coordinate ng sa mga
amigo ta na mga sa MDRRMO para iklarar, ilingon ta kung ano ang sitwasyon manungod sa mga national highway digdi sa Primer Distrito Canalbay. So yan nga natabi pa di Roger. ang mga impormasyon, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar Bien. Sentrong Bakakay, sundo Sentrong Tabaco, sundo sa Sigaw Memorial District Hospital, Clarado, Mayor Calle. And syempre, yung digdi naman, from Legazpi to Santo Domingo, dahil man kita pa dyaning na monitor na mayor na kaulangan sa main road, tabi no? Yan na po, yan na, we are entering the phase na po na nag-clearing na kita kan mga kalye. Mayor na kalye, tayo yan ang dapat piga-asikaso primero kan gobyerno na malusot ang biyahe. Dumang kita sa Tercer Distrito Canalbay, aramon ta daw ang mga kamugtakan dyan kan Mayor Calles sa inabot man ka sa tuyang Chief Reporter si Pading Jimmy. Pading Jimmy, location, good afternoon. Hello, pre. Maray na hapon. Kinuhawan niya to so kung binaba na flood control dito sa may barangay Lalugan after kan engineering. Maiwas sa pinaunan pa rin na portika. Pinalkal na wala so konkreto. Daga na sa nanakala. Pagkatapos kagabat sila kita, masirig din na nga yung sentrong kamalig, yaon na agad niya to so mga membros ng Zero Fire, nagliginig na sa nagkilig na mga tinampo mali, mga membros ng Zero Fire, unilig sa may sentro, and pag-abati ko naman din sa may libot, sa may Libod Elementary School, nakabalandra so truck dan engineering department dan ng munisipyo. Dahil lang sa iguanin mga kakli na mga nagkawaraga, nagkataragtag, kan bagyo, pagkatapos kahoy, pikikiring initabi pa rin. Tayo ang sabi ni Mayor Calo Ibaldo Casumago na once na kaya na, i-dinismat na niya ang mga tao na ma-feeling ka na pagkusog sa ng parang pre. Muli na ako sa may Tramesia Elementary School na ako. Yung mga nasasabat na ako, duwang truck na, malda ito naman, kakasabang, confirman ni Mayor Giselle Salceda, na sumalang ibang road, alang kawat level ka tubig. Kunyan, may tradisyal, nasa basan ko doang darapulang truck, siguro, nakakas na nga nito, dito sa kamyon, jawara lang daw na grueda, vehikulo, nakakabalda, taon nila nga, nakabalda na kanto sa dito sa duwang truck, pasirig dyan sa Legazpi. Roger. Makusumpan na drugang turos ng paros, and nagulat pa, tapos tinido pa sagot sa mga oras na inipalay. Kaya tagalan na oras para pigiwasan niya ito dyan, kusong pagkat na paros, sa nakakabayo man sa nakita, pag nakakaawagan, magkusugat sila, kana paros. Hindi pa nag-agyahan niya ito, sabi pa din, may mga road reflux baga. At sa mga signages kayo, sa mga putong baga na may pinormahan ni kwadrado bilang pundasyon, sa nga tumindog, turong baga mo sinin. Tumbado, sa ina ang location mong iyan tabi, kumpadreng Jimmy? Travisia, Grene, mga tulong kaptang ini sabi pa din road reflux delikado ka ni kung sa Aramangge, wala natural, wala na kasi mga signages, wala na ilaw, wala pati kuryente sa mga poste, mga talbog, niya kung makaskasan padalagan, rimati ka, tawa, wala mahugang ka doon sa mga big road reflux na tinampo. Roger, so gustong sabihin kumpadreng Jimmy, hali duman sa sentro Kamalig, sundo dyan sa may travesie kang ginubatan, pasabol. Pasabol. Correct. Okay. Pinag-pressure niya ito kung sa'yo na may differential. Diyan lang sa may bibod. Anyway, wala mang problema. Sa mga one way, nakakaagin. Pagkatapos na mahali ito sa mga sangagan kahoy, pasabol na. Kaya, tranquilo, unin ako sa may marikasan sa gagal ko. Iyaw na ako dito sa may
gasolinahan ni dating board member Yasin. Oho. Sa lampas sa Marcial Uranyola Memorial School. And ang nahihiling ang pagpade ay sumbok ko yan to release campaign. Yan. So trabesa ang nagkabararikig. Para rekit na. Dari yung pinaka major damage dito sa area kan Ginobatan. Alawik ito kami na konektar kan duang barangay San Rafael and barangay Maipon. Basta hanya to na mahihiling ang sitwasyon kani sa mga oras na ini. Roger. So, dito pa rin sa diversion San Rafael at sa mga putkit na digdig. Sige daw. Mga namumurot kan mga kalakal, mga yero, ipapaparang sumangirin niya yung bagang yero, mga putol-putol na kabilya, yun na may namumurot kinyog, mga sumapapakinabangan nila. So, mabalik na lang ako pa Sige. sa yaw na ko dito sa diversion road. Malis mapunta ko sa parting ito na release na train na minakonektar dito sa duwang barangay na nagkaururahay kailan kan na uminagis bagyo. Roger, sige. Area ko yaw sa barangay San Rafael dito sa Banoan kan Ginobatan Albay. Jimmy na salita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Pading Jim, ingat-ingat. Nagkakagat na ang diklom. Makagat na ang diklom. Bata daining kuryente. Madiklom dyan. Standby muna, Joshua. Nganing day mawara sa momentum ta. 3rd District, I'll be calling ining si Mayor Giselle Richard Salceda. Tibad lamang maakomodar kita kan alkalde kan Pulangi. So sitwasyon duman tayo baga ito so binaha ning todo mismong sentro kan Pulangi duman sa munisipyo. And aramon ta kung so main highway man duman sakop man kan sa indang lugar kung ano ang sitwasyon man. Pero sabi baga ni Chief Jimmy, may nakabalda na baga atabi na mga darakulaon na truck na nahiling si Pading Jimmy nasa Batan. So baka lamang clear na duman sa Balangibang tabi. Yan, nagre-ring ang linya ni Mayor Giselle Richard Salceda kan Pulangi. Mayor Giselle, maray na hapon si Pio Tabi kan DCGB. Ay, sir, pwede po mga 20 minutes po. Sige. Briefing po kaya kami nga ng MDR. Ay, sige. Tamang-tama po, mga after 20 minutes, maapod ako. So, situationer na po dyan, Tabi. Ano po, Mayor Giselle? Yes po. Sige. Thank you so much. Okay. Okay, mga tugang, nag-beg off muna si Mayor Giselle nasa briefing, situational briefing, ang alkalde duman sa MDRRMO Pulangi. Tamang-tama yan. After 20 minutes, maapod kita. Development duman kung ano mga fresh situationer duman sa Pulangi. Binaha baga ito, Jerome, bako yung Pulangi mismo, yung sentro mismo kang Pulangi. Oras, Pilipinas, sa continuing coverage kan DCGB AM si 97.1 OKFM, alas 4:33. Maray na hapon sa mga parantabay dyan sa 97.1 OKFM. Gusto ko, GB ka. Pag okay ka, GB ka. Pag GB ka, okay ka. Yan. Bako, Tata Jero? Pag GB ka, okay ka. Pag okay ka, GB ka. Yan. Si Joshua, nasa linya. Joshua, location and what's happening? Good afternoon. Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Joshua, medyo garbled ang sa imong signal. Ako daw ang mabalo na kwan mag-upload sa imong linya. Kay Joshua, medyo garbled so sa iyang signal. And good afternoon dyan kay Sir Nong Embudo, kang Nong Mitchap. Unina, pinagpipidaso na ni Chief Tech Ramir. Igwa lamang ning mahapin sa tulak ta hindi marano. Ngunya na pagkabanggi. Joshua, location and what's happening? Aba, malabo talaga. Messenger kita. Malabo talaga, tabi Joshua.
Messenger kita. Kay Jerome, messenger mo Jerome tabi, ano? Tanganing dyan mo i-connecta, dahil kita magparapugol digdi sa cellphone, buwelon sa tuyang kamot, ano? Yan, maray na hapon dyan kay Sir Nong Embudo, kang Nong Mitchap, dyan sa dampa ni Nong. Maray na hapon. And syempre, kay Madol, dyan sa, sa Facial Plus. Dyan databi kay Nonoy Arteta sa Velamor. Puwerte ang higop kang sopas ngunyan, nagutom da magparalimas kan sa ruso. Nonoy Arteta, rup-rupanaan sabaw kang sopas na anta nagutom kapag paralimas. Nakatune in sinda dyan. Oy, Madam Madol, dyan sa Facial Plus, maray na hapon tabi sa Indo, sa tropa, no? Kasubag ko pa sinda nakatune in. Pading Jimmy, location mo na tabi and what's happening? Yaw na ako digdi pre, nabot ko na. Digdi sa San Rafael, nasa rilis na ako mo niya, naglalakaw. Ay, human hanggang. Alauwig ini pa de. Sandali lang. Bata, pag-aabihan ini kan mga tao mampati na maibong duman sa inibaga pa de na pasirin ka sa mayon unit. Tapos, digdi sa San Rafael, may release digdi na pasiring sa may phone. Roger. Kuha na. Imahinaron mo ang surod sa buhok. Nyan. Picturean ko muna. Sandali lang. Sige. Kuha na yan. Bararikig na. Tirindog na su iba. Barari, su iba. Iris lang. May sa amin pa ako sa DCGB ako. Jimmy, nasalita. Sandali lang. Hi. Nilalak. Jimmy, nasalita ko po. Ay, okay. Nilalabra. Pero kita politiko pa rin. Okay, sandali lang. Anong barangay exacto yun eh? May phone nila eh. Ining location niya to, may phone. Ang saibong ka na eh. San Rafael. Minadugtong tan may phone to San Rafael. Ngunyan, malapirang laba ini sa estimate mo? Ay, di ako to mag-estimate. Laba ini? Wala na estimate mo tiyo? Mga ano to? Mga 300 metros? Pwede? 300 metros? Ngunyan, ining 300 metros pa de, ang sa tahaw, may toko din eh. Nangani na baging pusog, uminarahig na, haros magdata na sila sa kuwan, sa salog. Ining, so irawin kang pluring kan release. Yan. So, riles, natutukod, tanganing igoning kusog steady, natutukod, tas alog sa ibaba. Yan. Ano so nangyari na kan tukod? Urahig na, kung nasa kuwan, nasa 1 degrees na sa nainay, nasa 40 degrees, 45 degrees, Yan. natupos to be 90 degrees in itindog, Correct. ting puminagsak, sabot nga, ano sa pagtubod ni Dunay Scour, Nakaykay sa budka. Kaya nakaykay. gustong sabihin, so tahaw pa, gariduyan pa din, kuhan, Yan. anduyan pa di, yaya sa tahaw. Tahaw. Yumi na iya na itong so ferrocarril, so travesa, tayo naan, nagbagsak na so inclinasyon kan mga tukod. Yan. Yung man yun na marami na description ka ne, duyan, na yung yaya sa tahaw. Correct. Ngunyan, an ining so, sabi ko ba, gari surod, supigagihan sa ibabaw, gari surod, susurod sa payo, sa kuto, iyo na sa ibabaw, sururutan ini, ano ini, kahoy, trabisa, So travesa na iyan. Fiber? Anong plastic ini? Paguna ko kahoy. Ngunyan, kain eh, tawang ka mo dito, pigagyan hindi, ni paibong. Kunya pa, napalay pa ka mo kaibong ka. Hindi pa man, sa trabisa, di man natanggal. So travesa na yung manatanggal. Yan. Madali na sa karil. Diretso ka sa Irarom, mal na siya. Kadelikado, patay ng mga babaeng kirip. Sarapin yung mga babae? Iyo. Maski estudyante, diyan nagkuhan. So, mga estudyante sa malls, diyan nagagagis. Kadelikado. May mong 300 metros, madali lang. Matulungan ko sa araw. Ano ko?
Riles kan train ini kumpadreng Jimmy na Reyes. kan train na diyan man nag-aaragi so mga maibong yan. So yung minaiya na sa tahaw ta suporta sa irarom na scour na so natitindugan kan na poste yung minaiya na sa tahaw gari na duyan. Yan. O pati salug bagay na mahiwasonan na minakonektar kan ining maipon buda San Rafael. Yan. Lata-lata, guminul gulping taong maibo. Wala tama pa picture na lang. Yugun mo pa ga. Gari masaya kita dito artist. Yo, kung nagsalari na pa rin, gulping na pa rin. Walang yan. Silverio Linarisas. Nagsalari ko ito sa no. Dundo, natad. Dundo natad. Ika, Dante. Med si Pading Pio, Fernandez. Ay, Tagalog ka. Si Pio Fernandez. Idol! Huwag kami patulay na Sige. Idol! Ingat ka mo, idol. Sige. Salamat si Jenny kada Juan Barang. Nasa out barang kami. Amo. Very good. Okay, Ingat ka mo salamat. dyan. Anong barangay ka mo? Maipon. Maipon. Juan. Tagoy pila. Nagburuto ala pa din. Ito mga girls. Idol pa tayo rate. Ayos na yan kami pa din. Konfirmado. Yawan ako niyan di mismo sa ibabaw kaning release. Distrunkado. Dahil mahagya na kan Juan kan trade. Supposed to be niya na patapos ko ta na December. May tulong unit ng train na ipapadala dito sa Katoya. Nako. Dahil na Problema. may nasag kayo ng salog pa rin. Yung salog ganito, sa nali, kasi po yan ang masarawag. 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 Tapos mapasahin nito naman. San Rafael yung birada. Alis sa Mayon Unit North, pasiring sa South, San Rafael daw. Pero diretso na sa Ligaw, diretso ng Ligaw. Iyo po. Yun. So sa madaling sabi kumpadring Jimmy, iyan na stretch naan kang kunyan kang Riles, major train route nang kunyan remate. Daing makakabiyahing train naman halawig na panahon. Dahil. Biribid tapos yaya sa tahaw. Yan, biribid, yaya sa tahaw. Yan. Por dahil tasutukod sa pundasyon na scour tuminagilid. Yan. Duman so trabesa buda Suriles nakasalunad sa tukod kaya nabarikig yung minaya. Yan. Okay, sige. Anong tahanan sitwasyon pa rin? Okay, so yan ang satuyang sa baba may kuwan, may diki, na pinagigibo ang mga kabilya. Iba man ini proyekto man inda kung kiso ini kung DPWH so kung ano ini. Bring pa man sa puro. Ara mo so kuan yan kang nature so kusog na talaga. Talagang maski puro paano pag binawi ka kang nature, rimati ka. Nako. Dahil pa pati tapos, bubuhusan pa binuhusan ng sukaba sa base, sa ibabaw dahil pa. So yan tabi pa rin, exclusive na paggatugay-gay niya to, dito sa Barangay Maipon, koneksyonan sa ibong San Rafael na. Jimmy Nasalita, DCGB News, exclusive. Thank you so much mga tugang. Exclusive yan na naabot ni Chief Jimmy. So mga major routes and ini po nakasabay major route man iyan ferrocarril, tren, agyan kan tren. Gustong sabihon, ang agi kan tren, babay na muna, day taaram kung ano naman makakabalik yan, Jerome, ano? Tao to, biribid, barikig, ya, so tulay na nasa salunadan, okay, so Riles na nakasalo na duman sa tukod, sa poste, sa poste nagtagilid, ta na iskaur na, so irarompur dahil kan pagkapara bulos kan matinding baha. San Rafael and ining pasiring duman sa anong lugar ito basta yan nalingong ano yan na section na yan tabi ano. Sabi ni Sir Olito si Lito na Banyares, pag okay ka GB ka, pag GB ka good boys tayo. Yan, maray na hapon tabi isa mo.
Sir Ulito diyan sa PYZ Enterprises. Thank you so much. Kaya lang sir, so antena sa taas, naputol da sa pinakapuon. Sabi ni Chief Tech Ramir. Napano ito? So antena sir, sa puon naputol, kaya day so BHF. Pero nagamit, duman sa tahaw kang kakusugan kan Super Typhoon. Suminos tiner ang ekipahe na pigpapagamit kan PYZ Enterprises, mga BHF, UHF na yan tabi, wireless equipment. Naputol lang kung maray nga dito, ngunya natapos na. So purawas na so bagyo. Sa kama naputol, so base di paano ka? Endemar, paki on air si Endemar. Endemar? No problem i-replace da. Matik! Oh, good. Automatic. Matik! Oh. PYZ, yan nagka-partner kan DCGB, for all you know, sa pagpaluwas ng informasyones. Hain si Chief Tech Auto, nagpipidaso, hindi markan, hali dumang kay Sernong na embudo. Ay, wala mang happy na sa tuyang tulak. Ika-24 oras na pamamahar. Lang iya ka. 24 oras na po kami kakatiwa-tiwa. Ay, naka. Ay, pwede naman baga Tata Adrian, nakakabiyahe na, bad lamang iguanin makadaraning sunatong bagang maharang-harang nice, sus Mariosep. Pamanggihan lamang. Nakakabiyahe na baga pasiring sa DCGB. O yung Lugaw Republic, Kasubago, thank you so very much tabi. Lugaw Republic, nagpalugaw di Kasubago, thank you so much. And kung igong mapapamanggi, pwede date pa lamang na lang kayo nagsolicit ka pa nagya kang Super Typhoon Oy dai pero salamat sa PYZ Enterprises, suminos tiner at the height kan na sa broadcast kita. Super Typhoon, this will be written in history. Super Typhoon 1 sostenido DCGB kasabay ang PYZ Enterprises and 97.1 OKFM. Kapartner ko na ngunyan, si Padignal Baldo. Aramon tanaw ang sitwasyon man dyan sa location giraray ni Joshua Bino sa Mobile. Joshua, good afternoon. Go ahead. What's happening? Yes, good afternoon. Tabi Sir Pio, good afternoon sa mga parantabay. Standby na ako digdi, Sir Pio, sa forecasting center. Oo. Kana pag-asa Legazpi, pero alas 5 pa man na masunod. Kaya ang latest na bulletin, may kinaraman digdi kay Super Typhoon Uwan. Ang sitwasyon tabi Sir Pio sa palibot, so inagihan ta kasubagong solamente as in primerong nagbukas giraray na gasoline station. Itong sea oil sa Bilamor. Gulpi na Sir Pio ang nakapilang mga bihikulo. Linyada na. Uyog. Grabe na ang pila. Palibot na naman sa sea oil. Bako, so madaralian lang Sir Pio ang pagkarga makarga sa bihikulo. Tapos may mga balon pang mga galon, darakulang container. Ibig sabihin, na sort of panic buying. Nagpapasiguro sa iba. Pasiguro. Ang linya, iladawan ta, pirang metros na kalawig. Bako man organisado sa pagkalinya tabi Sir Pio. Kundi sa palibot kay itong sea oil. Yaon duman Sir Pio, kanya-kanyang reliklikan sa mga gustong makakarga. Siyempre, kung nagpapa-air na tayo. Okay. Standby mo na tabi, Joshua. Endemar, go ahead. So iba kaya na daradang container para sa generator. Yun, totoo. Tama, Endemar. Para yan sa generator, tabi, Joshua. Roger, tulad kaya ang kada sarong bihikulo Sir Pio nagpapakarga, minuto man talaga nagkonsumong panahon. Siyempre, so karga niyang mga container sa likod ka na bihikulo tabi Sir Pio. Kaya talagang halimbawa, maduman niya kumapakarga, baka abuto na kay Diklom tabi Sir Pio. Kung halik ka bago duman maka-akomodar. Kung halik ka duman mismo sa sea oil, pasiring kang Legazpi, sa ina nagkaabot ang linyada kang kunyan, kan mga bihikulong nagsusurnudan. Duman sa palibot Sir Pio kan sea oil, dakol sa mga nag-reliklik na mga bihikulo, may pila man digdi sa may parting Rizal Street, tapos may mga nakalinyada man tabi Sir Pio
duman sa pasiring sa Bilamor. Cabangan West, sa Bilamor Subdivision. Oh. Pati mga public vehicle sir Pio, may mga ambulansya nga na nakapila. Oh, ita paano ba kung nai-report ito kasi bagong bukas ito? Oho, actually, sa Legazpi, pa talaga ito ang bukas. Abrido, oho. Kapag agi tabaga, bako pa masyadong gulpihon. Yan, oho. Kan maibugas yung istorya, and pagbaba mo sa station, nagbalik kami, grabe na surpreso, nakapilang mga bihikulo, kanya-kanyang darak yung mga container. Tama, para yan sa tama. Siguro sa generator. Generator yan. Oho. We do not know kung sa kuno rin brownout. Ano, tabi? Roger to that. And tama, so sabi mo Sir Pio, solamente isipon man sa nangunyan is supply kang kuryente, ta brown out pa. So iba, ariglado naman Sir Pio, wala ti mga tinampo na may mga nakaulang pa, tapos na klarado. Although siyempre malimpya kung medyo magrahinaan panahon, tagulpian dahon buda sa mga saradit na sanga. Oho. Pero kung mobility Sir Pio ang pagurunan, wala kitang problema, balda-balda ang Legazpi and Daraga area, main highway, kuda mga alternatibong dalan tabi Sir Pio. Nagdagdag na sa volume kang private vehicles na nagdadalagan? Oh, dakol na Sir Pio. Ayun. Actually, pati mga motor, iguana, yung mga nagdaralagan ta, actually, huraw na. Oho. Na hindi pa man na paros-paros. Punta na ko Sir Pio ang langit, medyo maruliwanag. Buda, mahiroon Sir Pio ang dampog. Ang direksyon, pasiring sa first district. Yan. Ang dalagan kan Alupuop. And by this time, we salute ang pag-asa. Iyon ang God. Eksakto. Sabi ba ganinda, early morning to late afternoon and early evening. Uyan na baga. Purawas na. Tamang-tama. Eksakto ng God. Kaya, Sino ba ibang... dahil ibang solid source of information pag-araw kayo ng kalamidad ko di pag-asa. Naling ta sa sakripisyo Sir Pio ta. Si Sir Melvin nga ni, para as na. Sagpod mo niyan. Pero pag inapudan mong mag-forecast, laban pa. Tapos mga sa Facebook bagang minahugot nin kung sa nahali bagang mga kunyan, mga puro-forecast. Tapos sindaman so nagpapahit. Warara baga. Copy-paste ang laban. Copy-paste tapos may mikropono man sinda. Oo. Warara. So, hats off. Pag-asa. Ako talaga, witness ako. Witness ka, yaong ka, duman mismo sa sakripisyo kan mga taga-pag-asa. Ano? Si Sir na Melvin Almuhila, paaso na, ang balo na tasang kay maligam-gam na tubig, gari natabo kada kula. Nakulaon. Buda sa ibang mga taga-pag-asa talagang nakipagsabayan Sir Pio dahil nagkakaraturog mag-aga sa pagbantay kaining panahon para matawang kita ni na accurate talaga na forecast and bulletin tanganing masusugtaan na direksyon asin kusog kaining si Super Typhoon Uwan. Kung nadadango ako narurumduman kan mga parantabay ta bago pasok ka kusugan baga, naghapot kita natatarog kini. Paano nga yaarog kini? And taon-taon nga iyo na yan. Anong oras? Anong kalo? Iyo baga managat. Correct. So, it's good. It's time na ining mga nagkaparakosyonar sa pag-asa, gumilid na kamo. Gumilid na kamo na magkaparakosyonar na. Yung bagaso nangyari ko niya, no? Hilinga. Eksakto. Early evening and late afternoon, mapurawas na yan. Buda, so sabi ninda, natanda ko Sir Pio, sabi ninda, pag nag-alas 9, alas 10 ngaya, iyon ang pinakamakusog ng mamati tadig sa Albay, ta pinakahari naman kita sa mata. Bakong iyo? Tama, Sir Pio, oras na yan mananggad. Iyo so talagang matindi so rapado. Sige. So yan tabi, Sir Pio, na sitwasyon niya to sa palibot. Mabalik ako Sir Pio taon-taon pag available na. So latest bulletin na pang alas 5. Roger. Kay Baan si Boy sa Mobile, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua. Istorya hali dyan sa pag-asa. Balikan ta si Pading Jomar. Dumang kita sa first district si Pading Jomar na Bien. Pading Jomar, ano nang location if ever and anong sitwasyon? Go ahead. Pading Jomar, ay Chiptek, Matik, sa Salidahan. Salidahan. Oto na so antena mo. Loko-loko ka. Ang Salidahan, kan PYZ, Matik.
Salamat PYZ. Naputol na si Pading Jomar. Si Pading Jimmy, try mo yung linya. Parehong naputol sa duwa, tabi ano. Parehong naputol sa duwa. Okay, sige. Redial na lang. And taon-taon apudan ta si Mayor Giselle na Salceda. Mga siguro past 5 na ta naka-monitor sinda duman. Nagmi-meeting tabi ano sa MDRRMO. Yan. Good afternoon. Diyan sa Karamadam Madol. Diyan kay Nonoy Arteta nagroroprop ki Sopas na nagparalimas kan sa Ruso. Ray na hapon kay Antibulay Chi Antibula maray na hapon tabi isay mo Chi Antibula and sa familia. Kumusta lamang tabi kamo diyan ha? 7308 naka-standby man. Good afternoon po Sir Pio, nakaantabay pa po kami digdi sa Bitano ang Familia Ostonal. 24 oras kaming nakatutok sa DCGB. Salamaton po DCGB. Always number 1. Mabuhay po. It's me, Mark Ostonal. Okay nang linya kanduan niya tong kumpadre. Pading Jomar, what's happening and location? Salamat, Padipio. Pig-contact na lang sa mga amigo na sa MDRRMO para matawang kita ka-informasyon kung possible. And from Legazpi to Tiwi, Santo Domingo, possible Padipio. Pero kay Puan mag-ingat, di sa lidong sabi ni Mr. Mark Ian Shapno, ang MDRRMO, may mga batiris as in mga sanga-sanga, kaya ingat-ingat lang. Pero kung sa lusot, makakalusot ang mga saradit as in darakulang vehikulo sa Inquierong National Highway from Legazpi to Tabaco na nasa sakupang kan Santo Domingo. Sa Bakakay, Kasubago, kinumpirma naman sa tuya ni Mr. Brian Derdin na passable, tama, malangani, may pigatod na sinda sa Tabaco na pasyente. Kung kaya, sabi hindi sa Banuan kan malilipot, lusot-lusot man na ali naman so kawin na nakabalan na di sa barangay San Jose. Pagabot sa Tabaco, na kumpirma naman sa tuya ni Mr. Gel Mulato na passable boundary to boundary sinda kan malilipot and malinaw. Gusto sabihin, dahil kaulangan na dyan, ang medyo may kaulangan sa inda, so sa Blue yun, padagos pa ang pinagigibong nila clearing operation, ang na-clear nila hanggang sa barangay Tabigian. So from Tabigian to Barangay Buwang, boundary kan Ligaw, dahil pa, padagos pa sa indang clearing operation sa lugar na iyan. Pagabot sa Malinaw and Tiwi, iyo pa ko kumpirmar niya panyato Panimpio, busy pa siguro nasa ano yan, assessment senda so mga MDRRMO taday na sisimbagan sa tuyang mga apod sa mga oras na yun. So ang sigurado, Malinaw to Legazpi, sigurado na yan na Burubalda. Malinaw to Legazpi, Burubalda yan, main highway, Malinaw to Legazpi. Roger on that. So yan pa rin mga informasyon, Jomar BM, DCGB. Thank you so much kumpadreng Jomar, at least established na yung main route, Malinaw to Legazpi, vice versa, passable all kinds of vehicles. Diyan lang sa may Tabaco o sa may Santo Domingo, sa may Lidong, medyo ingat-ingat tayo mga bateris baga nagdaraluy-duy dyan sa main highway. Ingat lang. Si Chief Jimmy, okay linya ni Pading Jim. Pading Jim, location mo na tabi. Good afternoon, Giraray. Barangay Maipon pade dumineretso na ako, tuminukad na ako digdi sa Barangay Masarawag. Anong purok na po ini? Puro 4. O di sa igwadig din nagluluwas na tubig nalis sa Pamitisan kan Bulkan. Iyo po, dito po sa may court. Iyo po, sa kaya di. Sa nya tatari ka mo nagibakuan? Wala pong diting kasama sa usad ko. Kaya... O di ano sa sinopre nindong epekto kan na bagyong Tominaki. Grabe. So, para sa kayo na, madaling araw. Katatanin naman alas 8. Tapos, so baha? Yung baha po, taas talaga. Grabe talaga po yan. Tia? Si Pio sa Angkor. Anong ngaran mo? Nining po. Nining Alano. Nining Alano. Si Pading Pio po sa Angkor sa DCGB. Ay, po. Siya Nining, maray na hapon. Marapon po. Oo, sa kahaluyan mo ng naka-experience ng mga bagyo, ini super typhoon, maki-istorya kung anoan sa imo talagang
namatian kung talagang iyon ay so pinakamakusog na ta super typhoon eh. Iyo po. Mhm. Grabe talaga po. Yung bahay nga po namin, di ba yung ano namin doon, yung atop po. Oh, so atop. Oho. Ano lang po yung bahay namin kasi kubo. Oh. Oo. Oh, yun. Na kami nakiano dito sa isang bahay. Tapos yung yung sobrang haba ano, ang tagal, ano? Po, kahaba po talaga nung tubig na yun sa kanong hangin. Grabe. Mhm. Sa lahat ng mga bagyong naranasan mo diyan sa Ginubatan, yun na ba ang pinakamahaba talagang bagyo? Opo. Ngayon lang. Oo, ngayon lang. Ito nga po, para ng mga bundok na naman dito ang mga bato. Ata, naririnig namin ang batong gumugulong ito. Gumugulong? Ay, sus. Nagraragubnob so mga gapo, mga boulder. Nagaglubo sa mga gapo. Oo. Nagaragubsan. Pag-aagi na nung nakikisabay dun sa tubig, papunta dyan o. Oo. Mhm. Ayan o, naas na nung mga lalaki. Iyo. Ayan po. O, sige, sige tabi. Salamat po. Describe ko na tabi pa ang sitwasyon kanina po. Bako passable sa mga oras na ini, maski sa motorsiklo, dahil pwedeng agihan. Thank you po, Tia. Salamat ha. Sa DCGB ba ito? Dahil kaya maski motorsiklo tabi pa ini po from Puro 4, pasiring na ini duman sa sunod na barangay doon niya tumasa dahil taaram ko na naman ang sitwasyon duman. Tapos mulad Bukad Pequeño, mulad Bukad Grande, magpundig di sa location me sa Puro 4, yaon di tabi pa di an dahil mo naman mahiling so original na tinampo. Oho. Nasa ibabaw na pa di mga daga, Oy. gapo, mga bunot kinyog, pagkatapos mga gamot kiko na nung mga tinanom, kahoy, na ibinulos na hali sa itaas, hali dyan sa pamitisan kan na Bulkang Mayon. Mga puon kikahoy, yaon digdi, darakulaon na gapo, yaon digdi. So, ang kaipuan digdi, heavy equipment. Okay. Kumpadreng Jimmy, ina pinag-describe mong tinampo is anong mga barangay ang pikukonektar kaan? Kwan ini, provincial road. Yan. Okay. Maluwas ka from Masarawag, ang sunod doon niya tumasa, ang masunod naman mulad Bukad Pequeño, sunod mulad Bukad Grande, malusot ka na tabi sa barangay na Bunton, Ligao City. Yan. So, alternate route iyan na pinag-aagihan, provincial road, not passable mo yan. Passable. Maski sa motorsiklo, so palaog pasiring digdi, paluwas pa out digdi sa Masarawag, going Ligao, dahil makakaagi tabi pa de. Dahil maagihan ta, magapuon. Bako naman ini tinampo. Kunyanaan, winawaan na kan mga materials, debris, hali sa baha. Yan, sige. Okay. Okay, so yan ang kuan sitwasyon pa de, gari kita pa sana nakadigdi siguro ta wala pa nga ni indikasyon na may nagsusud-sud no heavy equipment na nailing kita digdi sa mga oras na ini. Pero may mga tao digdi sa mga lalaki nagawaralat gayod so mga tayo ibagang priority kan lokal na gobyerno pigibakwar ka so hapon and nagkaigwa nga nin pag re-review ka subangging alas 12 paibakwar pa pero digdi baka so iba uminuli na mga lalaki niya ang diging na nagkakairiling ko pero kay kitiya na interview niya to. Roger, sige. So yan tabi pa rin sa tuya na pagsubaybay makusubpaan na kuyop-kuyop kan yan matindi pa na dangkuros. Oo, nasa 8 or 10 kilometer ang distansya niya to ali dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon. So yan tabi pa rin sa tuyang exclusive na informasyon hali digdi sa Barangay Masarawag, Puro 4, Ginubatan Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, tabi kumpadreng Jimmy, Chief Jimmy, hali dyan sa Ginubatan, exclusive yan, mga nalusot na provincial road, not passable po, yan na tinampong yan. Si Pading, si Sayan nakakuan, si Endimar? Bawabing, idagdag ta lang yung Ginubatan to was Ligao boundary, passable.
Tapos ining lugar na Kamalig Bypass Road all the way to Daraga Centro passable. Okay, so that's good. Na-establish na so route from Aha. 1st District and 3rd District. Yes, yan ang oo. nakuhatang informasyon na pinaabot sa Tuya Kamapag-Ribat sa Bicol Emergency Communications. Good, very Sa good, running very group good. po ng mga amateurista, mga civic group, as in DICT, NTC, na binilog ka ng NTC para sa siring kaning mga emerhensya. So pakiulit, Andy Mar, yung passable. Kamalig Bypass Road all the way to Daraga Centro passable. Tapos ining ano yan, Ginubatan to Uwas, Ligaw boundary passable. Good. Yung Ginubatan to Villar, hindi ni pwedeng agihan ongoing ang clearing operation. Roger, kopya, Pantang to kopya. Ginubatan to Ligaw via Mayon Unit, yung report ni Jimmy, nagpassable din eh. Yeah. Okay, so nagkapot man ako naman sa Nabwa. Passable tabi ang Nabwa diversion sa kasentro. Good. Bayo pang baha sa highway kan sentro ka Nabwa. Good. Sabi ni TV4JX. Okay. Si Sir Gregorio Jr. Very good, Okay, very good. yan ang hadlaan mga dagdagyatong bareta. Managot sa mga kamugdagang kang kalsada na pwedeng agihan. Sa News Base Mardila, dahin niyo ba? Thank you so much, Andy Mar. So established pa First District, established na Major Route, Legazpi to Tiwi, and vice versa. Malinaw, gabos yan, passable. And so pa Third District naman, sagkod duman sa Ginubatan, Ligaw, Major Highway, passable. Iko-connectar na lang taon-taon, taapo ng tagiraray si Mayor Giselle Salceda. Tayo na lang yung balangibang stretch, yung Nabua, susugduman sa communications group na grupo na Endemar. Daing baha, passable. Mientras tanto, alas 5:06 na nin pagkahapon sa continuing coverage po kan DCGB AM kasi 97.1 OK FM. Pading Alarmario, what's happening and location tabi? Location ko tabi pa di, yaw na ko digdi sa sentro kan Bangkiruan, nagbalik na ang clearing team. Dali na og miso Barangay Bariis. Sa informasyon kay Mayor Siam na igwaki nakabalandrang kahoy sa Kanyog sa area kan Bariis. Positive. Pero believe ako sa mga taga Barangay Bariis, headed by Kapitan Ricardo, sinda na mismo ang nag-clearing. Kaya dahil pinabot kan DPWH sa clearing team. Putol Good. na sa Onyog. Good. Yan ang tama. Oo. The best leadership man ay Kapitan Ricardo kan Barangay Bariis sa mga residente, mga primohon ko man so ibalik si tabi pa sa Barangay Bariis. And paglawag may digdi sa Bangkiruan going to Bariis, igwa pa ki mga kahoy man ang ganda nakatapa, may karong private vehicle na napadulan kan kahoy sa maringanin na man masyado na damage. Pero clearing tulos kan team kan DPWH maliston so clearing team kaya okay na tabi pade kaya clear na ini tabi pade alay dyan sa Albay District going to Bariis balda sa Inda I don't know luman sa Inutan sa bako nasakop kan Legazpi kung ano ang sitwasyon basta palalaog sa Bariis hali sa Albay District, clear na tabi iyan. So dyan sa Imalnod, yun na lang ang problema. Itong poste, kanalay ko sa mga wire dyan. Ingat lang tabi dyan sa may kapantaran. Na delikadohon maray iyan na poste dyan. Sagod na dahil na alay ko team. Ang poste na nakataba dyan sa tinampo. Plus so mga wire na nakapalagbag dyan sa tinampo. Roger. So tabi pa din, poruli na so clearing team. Yaw pa ko digin, walat pa ko sa Bangkiruan para sa makipag-chika-chika tama digdi sa mga primohon ko man digdi sa Bangkiruan. Okay, Ingat. so digdi live sa Bangkiruan area. Alarmario, thank you. Thank you so much, kumpadreng Al. So yan na po na-establish na. Boss, pasiring sa 1st and 3rd District. Major routes sa kan biyahe, passable. Afuera kay tungso sa PNR. Nako, talagang putol yan tabi. Tapag abot duman sa maipuna ito, Mauraro area, Masarawag, yan. So, travesa duman, nabiribid, nagyaya, taso poste kung saan nakasalunad so travesa, so riles, nagtagilid ta na iskaw kan bulos kan baha
dyan sa nasabing lugar. Ano po? Naka-standby giraray si Pading Jomar. Okay, sige, minabulta. Pading Jomar, 1st District, good afternoon. Salamat Pading Pio. So, ruta Pading Pio pa First District. Dahil pa mamagay ito kumpleto. Ang na-report na pa sana from Ligaspi. Ligaspi up to the boundary kan Malinaw. Yes. Oo. Pero ngunyang kaulay ko pa sana si Mayor si Capos Bilo kan Tiwi. Malinaw. Malinaw. Sabi niya, ngunyang pa sana hindi nagkakaigwa kan pag-inspection time. Napundo pa sana sa uran. Actually, maparos pa nga ni Digdi. Maski Digdi sa malilipot pa rin Pio. Minabigla pa ang paros. Kan, may mga pawalat pa. Ang si Uwan. Pero sabi ni Mayor Xi na ang maitatao niya pa sa ng report sa tuyang ngunyan is from boundary kan Tabaco sa sentro kan Malinaw. So Yes. from sentro kan Malinaw to pasiring sa Tiwida ipata so tawo pigparuluwas niya pa sana para reparonan bagay na ini. Kopya. So yun yan ang ano. And duman pa lang sa parte kan Bakakay sa Bongga pigpa double check mo niya ni Mr. Brian Berdin dahil pa babalik so pigpa duman niya siguro din komunikasyon to make sure na talagang dahil ng problema ang pagbalyo duman, ang pag-agikan mga bihikulo from Legazpi to Tabaco and vice versa. So, doon lang i-update kita para masiguro na talaga kung ito dahil ng problema ang pagburbalyo, kung dahil ng mga likayan, kung dahil ng mga surukan, dahil ng mga kaulangan. So, yan pa rin piyo ang mga update. Nagpundo na sa uran, pero na pundo pa sa ngani, nagpundo na, pero ang paros may pabukod pa minsan, bigla sa nang may bisitang paros para ano ini, paramdumong ka na Yaon pa. Uni pa ngaya kami. Uni pa ako. Dahil pa ngaya ako nakakalingaw. Dapat yung informasyon. Jomar Bian, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar. So ito na lang, from Malinaw to Tiwi section, main route ang pinag-istabilisar. Nag-apod ako kay Mayor Nando Gonzales, Kanligaw. Maaraman kita kan sitwasyon duman, 3rd District, si Mayor Itay Nando Gonzales Kanligaw. Mayor Itay, maray na hapon tabi si Pio po kan DCGB. Hello, Mayor Itay. Agdaing sound. Dali mo na. Walang sound. Baka may problema ang signal. Ano po? Sige, walang sound. Hindi natin naririnig si Mayor Itay Nando. Madali. Maridial kita. May problema siguro sa connection. Tama ko anak kita nin mga situation there na sa mga chief kan mga LGUs. We try another call, tiba ad okay yung sound, igwaning audio, digdi sa kunyan, sa, yan, day na naglulusot yung call natin, duman sa kunyan, sa cellphone, yan, maaram na kita, then si Mayor Giselle na Salceda, kan Pulanggi, Apodanta, si Mayor Gemma, kun, available mapantana yan magkairisihan ta ang mga sitwasyones kan kada munisipios tabi and ciudades kan ining albay patapos itong super typhoon na kunyan na uwan yan nagre-ring ang cellphone number ni Mayor Itay tibad lamang makakuan kita. Hello Mayor Itay, Mayor Itay, ay sandali o digdi kita sa digdi kita sa ining messenger si Mayor Itay Nando yaon sa messenger. Maluya ang signal ayun. Nakukunyan nawawara yun. Nawawara Mayor Itay ang signal mananggit tabi yan sige. Saro pang call duman sa cellphone. Maka kunyan so linya niya. Yan sige. Hello, Mayor Itay, maray na hapon tabi. Ay, upo, Mayor Itay, si Pio tabi. We're on air po sa programa. Maaram lang po kami kana sitwasyon man tabi nindo sa Ligaw. Kumusta po na sitwasyon niyan so far sa Ligaw tabi?
Well, so far, nag-subside na ang mahigpit na ulan saka wind. Although igwa pa man nagtatadapang mayroon bang disturbance. Pero nag-reduce na so strength kan hangin saka ulan. So medyo so far sa muyang inspection, okay naman ang situation ng Dignity. Ay, thanks God, ano tabi. Kumusta po yung mga evacuees niya to dyan kung anong sitwasyon maninda tabi kung igwa? Yung evacuate namin, yes. Dakol kami evacuate. As a matter of fact, nag-evacuate kami. Kasi talagang medyo nahilin na medyo matindi. So, weather condition. Sa mga weather reports indicated that we are going to be also affected extremely by the weather disturbance. Kaya, nasa tahimik lang sinda. We will wait probably maybe the camp early tomorrow morning if weather conditions already are restored back to normal. Opo. Kumusta po yung major na mga kalyeta dyan sa jurisdiction Kanligaw? Passable po, Mayor Itay? Yes, mostly passable. Maharlika passable, mga roads may passable. Pero nagkiklearing kami kasi may mga kahoy-kahoy din. Ang problema may minsan yung alambre. Minsan may mga alambre na kabalagbag. Yan ang ililipayan kan mga motorista. I please advise the motorist na likayan hindi kayo mga alambre kung minsan hindi nahihiling. Baka dito tulos masikasura na leko. Medyo yan na, medyo may problema. Pero pigingin mo may na paklir itin lalo yung maharlika. Mahalian ninikin mga paulangan para ma-risk human travel sa ibang probinsya. Pero siguro, the motorists will be very careful in driving to go slowly, and then we will try our best also in our jurisdiction na ma-clear meaning mga national roads muna. Katapos yung mga city roads may susunod na. Opo. Mayor Itay, any report initialmente kung igo po sa infra na damage tabi? Hindi kaming masyadong nahilin na may damage kami sa infra. Sa Matalupak, maski nga sa mga residential houses, dahil kami masyadong nahiling na may damage. So siguro ito lang ng mga very weak material. So far, we do not see very extensive damage here. Ay, salamat sa mahal na Diyos. Sa casualty, aday taman pighagan, sana day po ning casualty, Mayor Itay, ano po? Yes, so far, dahil pa man kami report, dahil man kami flooding, Surigao, so matunido so mga flood control me, our river levels, dahil man tuminaas masyado, beyond the capacity ng mga salog me. So far, Pio, salamat kami sa mahal na Diyos na maski pa paano na naligtas kami sa mga pangyayari. Super typhoon ito, Mayor Itay. Talaga naman, opo. And yung sa water system tatabi, Mayor Itay, naapektaran man po sa Ligaw? Paman kami kinisyadong na report na dahil tubig sa so far, nasa normal level pa. Pero sigurado yan, may luluwas sa mga report. Paman kami nakakapagwa sa mga barangay. Oo. Pero at least hindi sa nahiling sa Central Puglas kami, dahil mang problema so distribution ni kang tubig. May misaro na nagkapahabol ka subago na diyan da sa kunyan sa may sa may likudan kan eskwelahan. So may bago-bagang playing field yung barangay yung parang sa FBG Village. Dahil daw ning tubig atabi, Mayor Itay. May tubig sa FBG Village daw yon. FBG Village tubig. Siyempre kasi. Oo. Pero diretso sa ulan. Ayun, opo. Sige. Tubig yan, pero dahil man ako mang concerned na flood na beyond the to endanger. Oo. Pero may tubig na so tinambok kasi nabasulan sa ready funda. Opo. Pero we have no report of extensive flooding. Opo. Sige tabi, Mayor Itay, kung igwa kang gustong ipaabot man sa mga taga Ligaw City, go ahead tabi. Mga likay lang, stay home, yung mga magluluwas.
Kasi may mga dapat maayos muna sa road stick. Lalo na yung mga kable. Yung mga obstruction sa mga tinampo. So, stay home. Stay safe muna. And once we clear everything, then we can go back to our normal activities. Salamat tabi Mayor Itay. God bless. Ingat po kamo dyan. Okay, thank you, Pio. Thank you very much. Welcome. Mga tugang si Mayor Itay Nando Gonzales kan Ligao City nakaulay niya to sa Kamugtakan Manduman kan sa indang lugar. Si Joshua, yung pag-asa na ano? Joshua, sorry, na-tsempo na nakakonektar kita kay Mayor Itay. Ano, pakihaga dispensa dyan. Napahalata yung mga taga-pag-asa. Joshua, go ahead na. Good afternoon. Yes, tabi Sir Pio, na ang latest pang alasin kong bulletin kan pag-asa. Si Sir Dan Triumphante tabi. Hello, sir. Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat at sa ating mga tagapakinig. Patuloy ang matinding at delikadong kondisyon sa Camarines Norte habang ang uwan ay patuloy na kumikilos sa direksyong Kanluran, Hilagang Kanluran at nagbabanta sa Aurora at Polillo Island. Ang sentro ng Super Typhoon Uwan ay tinatayang nasa layong 110 kilometers hilaga ng Daet, Camarines Norte na may taglay ng lakas ng hangin na umaabot ng 185 kilometers per hour malapit sa gitna. Pagbugso na umaabot na 230 kilometers per hour. Kumikilos po ito pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 30 kilometers per hour na may diametro na umaabot ng 1,800 kilometers. Sa ngayon po, meron po tayong nakataas na tropical cyclone wind signal number 5 dito sa northern portion ng Camarines Norte. Particular na po dito sa Paracale at Pinzon. Kasabay na rin po yung Calaguas Island. Signal number 4 ang nakataas dito sa natitirang bahagi ng Camarines Norte. Gayon din po sa northern portion ng Camarines Sur, northern portion ng Catanduanes. Signal number 3 rin ang nakataas sa natitirang bahagi ng Camarines Sur, natitirang bahagi ng Catanduanes, buong probinsya ng Albay, buong probinsya ng Sorsogon, included na rin po yung Icao at Borias Island. Signal number 2 din po ang nakataas sa natitirang bahagi ng Masbate. Sa track forecast, ang sentro ng mata ng uwan ay inaasahan dadaan sa malapit sa Polillo Island bago ito tuluyang maglandfall sa gitnang bahagi ng Aurora ngayong gabi o bukas ng madaling araw. Dahil sa lapit at laki ng eyewall nito, malaking ang posibilidad na direktang pagdaan ng eyewall sa Calaguas at Polillo Island kahit hindi ito tuluyang maglandfall. Pagkatapos ng landfall, tatawirin ng uwan ang mabundok na bahagi ng Hilagang Luzon at lalabas sa Lingayen Gulf o sa katabi ng Pangasinan o La Union bukas ng umaga. Para dito sa Bicol region, sa Kabikulan, dahil dito sa bagyong uwan, maaari pa rin ito magdadala ng mga malalakas na ulan at bugso ng hangin at posible pa rin na magdala ng mga pagbaha at pagbuo ng lupa, lalo-lalo na po dito sa parteng Camarines Norte at Camarines Sur. Kaya pinapayuhan natin yung mga lahat na nakikinig na patuloy na makinig sa abiso ng pag-asa at gayon din po sa ating mga local disaster risk reduction management office. At yan lang latest galing dito sa weather forecasting ng pag-asa. Southern Luzon, ako si Dan Triumphante, maray na hapon po. Dan makisuyo po tabi, ano po, makisuyo tagulpi talaga ang naghahalat, ano po, pasensya ta na konti so interview ta ano kasubago. Now, sa ina po, so sentro kan bagyo ngunyan tabi? Nasa 110 kilometers hilaga ng Daet, Camarines Norte. 110 kilometers north of Daet, Camarines Norte. Okay. Now, ano ang klasifikasyon pa kan bagyong iningon yan tabi? Super Typhoon category pa rin po. Super Typhoon category. Ang puwersa niya is present na puwersa niya? 185 kilometers per hour. Okay, 185 kph pataas. Ano po? Direksyon? Direksyon niya? Pakanluran, Hilagang Kanluran. West, northwest. Speed? 30 kilometers per hour. 30 kph. So, nagkukan lang, nag-erratic 30, 35, 30, 35, and same west, northwest. Ano po? Okay. Now, isunod ko na po, tabi, anong mga lugar sa Bicol anigwaning primero pinakahalangkang signal, tabi? Yes po, signal number 5 sa northern portion ng Camarines Norte. Particular na po dito sa Paracale at Pinzon. Okay. Included na rin po yung Calaguas Island. Okay, north of Camarines Norte. Number 4? Number 4, yung natitirang bahagi ng Camarines Norte. Okay. And then,
northern portion ng Camarines Sur. North of Kamsur, okay. Mhm. Then, And signal number 4 din po yung northern portion ng Catanduanes. north of Catanduanes, okay. Next, number 3. Natitirang bahagi ng Camarines Sur, Mm-mm. natitirang bahagi ng Catanduanes, Mhm. buong probinsya ng Albay, Albay, okay. buong probinsya ng Sorsogon. Sorsogon, Signal number 3 rin po yung Ticao at Burias Island. Ticao and Burias. Perming magkataning initabi, sir, ano? Oho. Yes po. Signal number 2, Yung natitirang bahagi ng Masbate. Masbate, okay. Daing signal number 1 na probinsya sa Bicol, ano po? Correct naman po. Okay. So, makuan, so ang distansya tatabi, kung ining Ligaspi, ang pag-urunan, pero ang distansya taduman sa Matakan Bagyo? More or less. Paulit po. Ano po yung... Pero ang distansya tatabi, sir, sa Matakan Bagyo, more or less, Ligaspi is concerned? Sa mata naman po, expect natin from yung distance niya. Ligaspi as a reference point? More or less po. As a reference point, aabot ng around 200 to 250 kilometers. 200 to 250 kilometers away kita from the eye of the typhoon. Ano po? Yes po. Yung Ligaspi. Ano? Okay, Ligaspi. Now, may naunang bitang ka. 1,800 yung kadakulaan. Yung kabuuhan niya, 1,800 kilometers. Nagdakula, sir? Yes po, nung alas 11 ning aga, ang diametro ng bagyo umaabot lang ng 1,600. Sa ngayon po, umabot na po siya na 1,800 ang kilometro ng diametro ng bagyo. Okay, so ang kalahati niyan is 900 kilometers. Yes po. So ibig sabihin, pasok na pasok pa tayo sa Baguio. Ano po? Yung Albay, ano po? Yes po. Ay, nako. O kaya pala ganito pa ang panahon natin, or pagkining panahon tadigdi sa Albay, ano po? Now, meron pa rin po. But yung mas nakaka-apekto po talaga sa ngayon is yung Camarines Norte at Camarines Sur. Duma naman sinda paghali digdi sa Albay, Catanduanes, Camarines Norte and Camarines Sur na tabi. Ano po? Apo, medyo harani po sinda duman sa highwall. Okay. Now, taking in consideration yung speed niya na 30 kilometers per hour and yung direction niyang west-northwest and ito po na kadakulaan niya na 1,800 kilometers, what do we expect tabi? Pirang oras pa kita medyo igwanin maraot na panahon, Albay and Catanduanes is concerned tabi, Sir Tabi? Sa ngunyan po, sa susunod na mga oras, ang mga paros at mga oran, dikit na lang po siya, padigit na lang po siya since parayo naman po siya. At po, ang concentration na lang po ng mga itong bagyo is dito sa may Central and Northern Luzon. Duman po yung concentration na lang po sa mga masunod na oras. Ayun. Sa pagbanggi or sa aga, ina-expect natin na improving na po yung weather condition po natin. So, duro-diretso na ini na pag-improve gradually kan weather ta both Catanduanes and Albay, Ligaspi tabi, Sir Dan, ano? Yes po. Okay. Sige tabi, thank you so much, Sir Dan, and congratulations tabi. Pigsusubaybayan ta so sa indo dyan na trabaho talagang sakto kung ano supig taram nido iyo so nangyayari tabi, Sir Dan, sa direksyon pwersa asin na gabos-gabos na impormasyon manood kaning super typhoon na ini na si Uwan. Is this, Sir Dan, personally, perang super typhoon ang na-experience mo tabi as a forecaster? As forecaster po, first time ko po ay pampira na? Pangduwa. Pangduwa? Pangduwa po. So, how is it on a personal basis? Ano ining si Uwan nita? Kahaloy kitang kinuro kuso. Anong sa imong note kaiyan on a personal basis? Yes po, based sa observation po natin dito kay Bagyong Uwan, medyo nababad po talaga ining bagyo doon sa Karagatang Pasipiko. Which is kung hilingon ta po ang bagyo, muya ko niya po talaga so moisture o yung init ng Karagatang Pasipiko.
Since ang mga nakaaging aldaw, ikaw po kitang anticyclonic circulation dito sa may Pilipinas. Kaya po yung bagyo, imbes na magpakanluran, halos stationary po ang galaw niya po. Or halimbawa, may mga time lang po na mga 10 kilometers per hour lang. Mabagal po yung takbo nitong uwan. Kaya po, since nababad po ining bagyo duman sa karagatang Pasipiko, nakakakuha po siyang moisture. Kaya most likely nag-intensify inito bagyo. Iyo. Nata nagdakula pala ni Sir Dan. Naging unya na 1,800 kilometers sa kabilugan. Nata nagdakula. What's the scientific explanation kayan? Same din po, since hindi pa rin po siya nakaka-landfall. Di ba po, dapat po pa nag-landfall, expect natin mag-downgrade yung intensity po nito. Dahilan po, wala na po siya sa karagatan. Since ngayon, ito po ay nasa karagatan pa siya, nag-intensify pa rin po siya. Ayun. Patuloy pa rin po siya as super typhoon. Oho, okay. So, we're not yet off the hook. Ining mag-agang initabi. Ingat-ingat pa, Sir Dan. Ano po? Yes po, tama po. Mabuhay ka mo, Sir Dan. God bless. Yes po, salamat din po. Thank you so much. Sige. Yes, Sir Pio, si Sir Dan Triumphante. Kana Pag-asa Legazpi. So yan tayo, Sir Pio, ang latest live digdi sa Pag-asa Legazpi Forecasting Center with Boy Joshua Bino, DCGB. Thank you so much sa Joshua, kasabay si Boy and si Sir Dan Triumphante kan Pag-asa. So that's it. Tabi an rayo na nyato ang distansya kan matakan bagyo sa Legazpi and Albay is 200 sundo 250 kilometros more or less. Nasa laog pa kita kan lawas kan bagyo, tadumi na kula sa bagyo, 1,800 sa kabilugan, 1,800 kilometros, ang kabang akaan 900, ang distansya taduman sa matakan bagyo, 200 to 250 kilometers more or less, laog na laog pa kita. Ang sabi ni Sir Dan, tabi, we're not yet off the hook, paluway-luway na decelerate na o makuan panahon, marahin ang panahon sagkod sa aga tabi. Signal number 5, northeng parte kan Camarines Norte. Signal number 4, Camarines Norte. So, naratadang lugar. Norte kan Camarines Sur. North kan Catanduanes. Signal number 3, Camarines Sur. Natatadang Catanduanes. Bilog na Albay. Bilog na Sorsogon. Ticao and Burias. And signal number 2, and Masbate. So that's it. The simplified information kan latest bulletin kan Pag-asa. Si Pading Jimmy nasa linya. Si Pading Jim, Pading Nal? Si Pading Jimmy ba? Si Pading Jim nasa linya ba si Pading Jim? Sige Pading Jim, sa inang location mo tabi Pading Jim. Yaw na ko tabi pa di sa Saudan kan Ginubatan. Nagaganap na nin battery. Battery sa radyo sa Dayna. Ora kita na babakalan. Ubos sa baterya. Dahil sararado. Sararado. Oo. Yan. Mga bukas, mga kaunan, mga bakery, grabe, nagabarakan. Ay, ruluwasan sa tao na bakal na sa bakery, mga bakery. Nagabarakan. Tinapay. Mga bukas, fruits, bandig, diwi, naragas ka ni Juan. Nako. Ganyan, pababa kita, madidiskwento kita digdi sa may pababali sa Masarawag. May halas na naglalangoy, tamatubig pa. Oo. Mababangga ako, ibakway kayo, ibakway mga So, alas. Inanot kayo dito, alis sa bulkan. Oo. Kanyugan ba kayo, mga makawi sa taas. Ngunyan, nagkasabay sa, di ba tubig pa, nakatsinilas kita. Malanganing, nainutan ko, nailing ko sa payo. Patro sa tinampo. Nagdidiwal-diwal sudila sa imo. Bigla kong taririk sa motor. Malanganing, dahil na diskarila ko sa tinampo. Lagi ulong ako sa taririk ko. Ingat. Ano gusto sabi ko ganit? Checkpoint kayo dyan ko ini. Salaba! Salbay. Oo, adinis kayo na lalas. Batang, nagkasabay siya sa tubig. Pwedeng nakasabay ito. Halis sa anod man dyan sa taas ng bulkan. Maliligis. So,
Ay, salamat sa Diyos na hindi wala ko na napruhan. Yan, ingat lang. Thanks God. Ano? May San Francisco. So, nakulaon pa ganiking Acacia. Makusog talaga. Super typhoon talaga. So, Acacia, panahon kan riming pa de. Dahil lamang ini nagsisilat. Ining akasyang nakulaon sa eksaktong lugar? So, kumbaga ni dating Mayor Waneng. So, Ay! Oo. after digdi San Francisco Bridge baga, may Acacia digding dakulaon. Tapos sa kauna ni Tatawaning. dating nangon niyang pigpapadalaga na ni former Mayor Chino Garcia. Oho. Silak so dahil nagsisilak. Sudak. Silak so siya. So nakulaon dyan na akasya sa may tulay. Nadalingon yan kan Super Typhoon Uwan. Dahil man tumba. So nasilakan sa naso. Lawas. Sa nga dati dahil man ini kanriming init pigya kukuhan nga pigdududa na baka may naka-star nga diyan ako. Dahil lamang inaano. Pero ngayon nasa silakan ning sarong sanga. Dahil ka masila ka itong 12 oras na kinuro kuso kita kan Super Typhoon. 12 oras maga. Sa ibabaw ako kang tulay, San Francisco. Dati di ako naka-star. Riming di ako kinuro kuso ning tuda. Kararaman to, pantubig pa rin. May wasong talagang luminang ko, sulubil kang tubig. Okay, so, yun na yan tabi pa rin. Sige. Pabalik na, kamalik na suy-suy na baga na clear man. Yes. Sabat. So, tinampong Ali Ligaspi, pasiring digdi sa 3rd District. May nagkakasarapatan na akong mga bihikulo na hali sa Manila. Gusto sabihin, nakakaagi na kayo duman, nakakaagi na sa Balangibag. Roger, sige. Sabi pa rin, sa kaya mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Hali dyan sa Ginubatan, Albay. Yan, nag-apudanta na si Mayor GCL na tibaad available na. Pero kung day kita maka-contact, day kita ka-connect, it's okay. Aramta na busy ang mga yan, officials po kaan banwaan. Yan. Si Daddy Nelson Garcia, Daddy talaga naman. Nakantabay si Daddy Nelson. Kumusta man tabi, Daddy, Pantaw, Libon Road, passable po ba? Thanks. Putun tayong sa tuyang provincial engineer. Baka ma-connect ako niya kita, ma-accommodar ni Engineer Dante Baclao, yung Libon Pantaw Road, kung ano man nagadaan status ka ito, ang Libon Pantaw Road. Tama, marita. Day kita nakakakonektar sa smart kay Engineer Dante. Yan, tibaad lamang kung kita hapot kita kan Libon Pantaw Road, kung ano ang status. Engineer, good evening po, sir. Opo, we're on air po. Ma-query lang po tabi, sir. May nagapot yung Libon Pantaw Road at tabi kung passable. Over. Ang day pa akong kuya, day pa nag-report sa kuya. Opo. So far tabi, sir, na-establish mi na sa mo yung tropa pasiring sa 1st District hanggang sa Malinaw, passable. Pig-establish mi na lang itong sa Malinaw, pasiring sa Tiwi. And sa 3rd District, passable man. So may nagapot lang yung Libon Pantaw. Ano po? Abay, Senator, may pig-text ko lang kaya sa mga ko duman. Sabi, taud-taud kayo, tapi kuan pa man din da. Opo. Gases pa man. Data mapuwersa ta siyempre ang kamugtakan baga ano po. Well, Pero anyway, may ikuha na akong instruction sa mga ko na pag pwede na siya na mag-assess kan damages, mag-luwas na sila. Ayun. Okay. So, waiting na lang tabi kita. Ano po, sir? Iyo po. Sige. Thank you so much, tabi. Thank you so Okay, much. sige po. Mga tugang si Engineer Dante Baclao o day pa tabi, Sir Daddy Nelson Garcia, day pa ning input yung Libon Pantaw Road madiklom na baga alas 5:40 na baga.
Ano pa ding nad ang desisyon mahanap buhay ba kita? May hanap buhay kita. Sige, medyo horalawig ang hanap buhay. Mabalta po sa tuwing special coverage kang DCGB sa 97.1 OK FM. DZGB and OKFM Special Coverage. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herbrin, ang quality laging tunay. T-shirt, man o polo, lahat panalo. Dito sa amin, wala kang talo. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders, pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. KTF Sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin, kahit anong style kaya namin gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders, pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Arena Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan
Manligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Tonic Bank, Pamas Cologne. Tonic Bank. Low monthly payments. Kami dito. And in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Tonic Loan, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. It's time to party, celebrate, and say cheers because the Drink Fest is finally here. Get ready for big discounts and exciting bundle deals on your favorite spirits, wines, beers, and beverages. Plus, here's something exclusive for all MRC and MBC members. Enjoy a mix and match gift combo with a minimum qualified single receipt purchase of beverage products at the Metro Supermarket. Available every Wednesday to Sunday during the promo period. See Poster Mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTV 240357 series of 2025. PZGB and OKFM special coverage. Sige po na-establish na so kamugtakan kan panahon, then we call na sa probinsya kay Sir Rick Mendoza aramunta kan apse mo kun ang general overview kan probinsya kung igong casualty sa nadaiman and so sitwasyon mo niyan report diyan sa probinsya tabi Manong Rick, good afternoon tabi. Good afternoon Manong Pio. Pwede ka tabing i-on air Manong Rick tabi sir? Okay. Mga tugang si Sir Rick Mendoza tabi kan apse mo na-establish na yung situation na kamugtakan kan panahon manungod sa pag-asa o kaya sa super typhoon na si Uwan. Daw digdi na kita sa assessment tabi kan probinsya sa pagi kan apse mo. Sir Rick, kumusta po? Kung igwang data pigahagad may casualty ba so far na naipaabot after na agyang kita kan super typhoon Uwan? So far Manong Pio, we maintained the zero casualty pa mangiraray ang Albay. Mayo man po ang toward incident na nangyari. Pasalamat kita sa kooperasyon kan sa tuyang mga kaymanwa sa Albay, and then of course the local government units and the barangays na nagtarabang para
maibakwarta itong kadakol-dakol na tao po pasiring sa mga ligtas na lugar tabi Manong Pio. Ayun, it's good news ha. Super typhoon pero zero casualty ang Albay. Opo, Manong Pio. Oho, sana ma-maintain na ini sagko. Pero nakuha ng probability na zero casualty kita Iyo tabi Manong Pio. Wala naman na reported from our MDRMOs, and then ginibuta kayang habang kasagsagan kang bagyo, we are in constant contact with the MDRMOs para tulos-tulos ma-actionan kung ano man ang mga pangangaipo ninda pag duman sa operations ta sa uwan tabi. So can we na officially say zero casualty, super typhoon, Albay, zero casualty? Iyo tabi, pinasiguro yan maray ni Governor Noel Rosal, tanganing maintain ta ang satuyang record, and then talagang pinanidugan na warang madanyaran sa mga Albayano. No major untoward incidents, tabi? Manong Rick? Opo, ang lang duman so paglangkaw kan tubig duman sa Pulanggi ke Subago. And then itong usual na sa Masarawag na debris flow, and then may dikit na storm surges duman sa part kang Tiwi, and then naglangkaw ang tubig sa mga salog. Aside from that, mayo kitang ibang incidenteng nahiling tarik Manong Pio. Okay. Pulanggi, Takasubago, naapodan ko si Mayor Giselle, kaya lang kan mag-connectar kami, nasa meeting, nag-beg off, then pick-apodan ko nagiraray, baka kung busy na. Kumusta sa sitwasyon kan Pulanggi, binaha baga mismo sa sentro naman, kumusta na ang sitwasyon duman tabi, Manong Rick, sir? Opo, sangon yan Manong Pio, nag-uupa naman so duman so baha, although may mga residue pa manggala yung epekto katong pagbaha. Siguro sa aga ma-clean up naman sinda kayan, may man masyado ng epekto tabi Manong Pio. Okay, so ba? Can we now wrap up our special emergency broadcast, Sir Rick? Iyo po Manong Pio, pasalamatan ko tabi ka mo sa tabang nindo na ipabot sa mga critical na mga information sa tuyang mga kababayan digdi sa Albay, and then na-achieve tagiraray po sa tabang nindo itong zero casualty tabi Manong Pio. So although igaw pa kita ng typhoon signal, pero at least pwede na kami mag-wrap up tabi Manong Rick. Iyo po Manong Pio, sa aga siguro taon ng order kang pag pauli na sa mga nag-evacuate. Paano ko niya na banggi alanganin naman na madiklom na magbaralig sinda, sa aga share to na po yan Manong Pio. And then may additional instructions sa to yung gobernador, kung marumduman ta preposition kita kitig 100 sacks of rice duman sa kada LGU. Sa aga tabi dadagdagan yan para may balon man sinda itong pag-uli kan mga evacuate sa kanya-kanyang mga barangay tabi Manong Pio. Okay, with that tabi Manong Rick, we will wrap up naman kan sa muyang special emergency broadcast, and thank you so much man sa tiwala sa DCGB. Salamatunon po, salamatunon sa DCGB. Thank you so much mga tugang. That ends officially ang sa tuya man na special broadcast na nagtugot na po ang mga otoridades and sa pangarang giraray tabi kan PBN Broadcasting Network Incorporated. Sa pangenot po ni Madam Brenda Bayona Locsin, Sir Nonoy Locsin, Sir EVP Glenn J. Barcelon, SM Glenn J. Barcelon, VP Henry, Endimar, pwede na ba tayo Endimar? Na mag-wrap up, sa pangaran man kan, siyempre inipong sa muyang special emergency broadcast, para po ini sa parang tribute mi ini kay Sir George Bayona, yung founding chair kan kunyan PBN Broadcasting Network Incorporated, lalong-lalo na po ang DCGB. Tanagadan baga siya ka nakaaging aldaw, and ansaro sa vision kaya ni Sir George Bayona, informaran
at tamanon asin protehiran ang tao ang mga listeners. So this is Itabe. Sa tuya yan na tribute kay kunyan kay ano inio. Ay si BP tabi nagkuan si Sir Rick Mendoza. Pwede na ang mag-wrap up. Ano ang advice tabi pwede na? Pwede na kita mag-wrap up? Pwede na? Si Andy Bar? Sige. Tama ko ang pakita kang kunyan kan dagdag pang informasyones dyan sa luwas. Ano po? So sa pangaran, giraray kan tropa, sunod tana ang 97.1 OKFM. Si SM Sugar Ray, si Tata Boomer, Don Emilionario, Josa Casey, si Dalogdog Jason and si Kapa Morgan. Sa pangaran man kan Tech Department ninda, si Tata Adrian, Tata Romar, and then si Dan Day Melgar. Sa pangaran kan admin, si Madam Shirley, si Madam Muriel. Pangaran kan Newsroom. Sa pangenot ni News Director Mardela, ang news team, pading Jimmy, pading Al, pading Jomar, Joshua, si Karen, si Angel, si Boy Samubil, Henry Mata. And then sa newsroom si Madam Sia, yaon pa man dyan si Jen, si Madam Sia, siyempre si Karen, o kaya si Nicole Gloriani, Jimos Barrios. Si Saipa, si Jerome Nico Martinez, siyempre sa Master Control, ang kapartner ko niyan pading Nalbaldo. Sa panginot man niya ni Chief Tech Ramir. And then si Tata Names Flora, June Napolis. Sa pangarang kan Pag-asa Legaspi, mga nakasarabay niya to sa broadcast. Pati naman so 97.1 OKFM, siyempre, and yung 106.9 WGBFM sa pangenot ni Sir Dex Velez. And yung men and women kan 106.9 WGBFM Tabaco. Si Tata Bes sa technical control dyan kan 106.9 WGBFM. Mga listeners tabi, salamat Super Typhoon Uwan. We survived another call of duty. Kami pong mga taga DCGB. Masunod pa tulos, wrapping up na lang kan mga informasyones. Kumbaga, na lang itong pagsurusumada. Si News Director Mardela. Ako po, si Pio Fernandez. Salamat, mahal na Diyos ang magbantay. DZGB and OKFM Special Coverage.